Hi mga kabayan, magluto tayo ng adobo. So meron tayong liempo, sugar and salt, soy sauce, vinegar, bay leaves, dry bay leaves or dahon ng laurel, sili, pamintang buo, bawang syempre, optional yung sibuyas sa itlog. So maglagay na tayo ng mantika, olive oil ginamit ko dyan. Gisa lang natin muna yung bawang, saka yung dahon ng laurel, at yung black peppercorns or yung pamintang buo. Inigisa ko sa mantika para lang lumabas yung kanyang lasa, yung mga aroma niya. Yan. Ingat kayo sa paggamit ng ganitong shanse or sandok kasi nalusaw yan kanina, sobrang init. So nilagay ko lang yung ating karne, yung liempo. I want to brown it. Yan. So browning creates flavor. So ganyan siya. Nilagay ko yung konting tubig, toyo, suka. Tapos yun yung sugar at saka yung salt. Antayin natin siyang kumulo. Mga 30 to 45 minutes. Pinakulo ko siya. Sinabay ko na rin yung sili para talagang lumabas yung anghang niya. And yung boiled eggs, nilagay ko na. Ito yan, ang ating adobo. Enjoy!